Dear love, sa generation natin ngayon, masasabi kong swerte ako na mayroon akong boyfriend na responsable. May magandang career bilang isang software engineer. Walang bisyo, hindi mabarkada, walang girl best friend, at higit sa lahat, alam kong hinding-hindi mambababae. Hindi ako lolokohin dahil may takot siya sa Diyos. Bukod sa mga katangian na nabanggit ko ay hindi nagpapahuli ang kanyang physical appearance. Guwapo. Hindi lang basta maganda ang kanyang katawan, malinis pa. Yun nga lang, kahit 3 taon na kami magkarelasyon, ay wala pa rin nangyayari sa aming dalawa. Born again Christian ang family ni Elijah. At dahil doon, ay gagawin niya lang daw ang bagay na yun sa araw ng kaniyang kasal. Huy, Bessie, ano na? 3 taon na kayo pero maya't maya ka pa din check dyan sa location ng jowa bells mo. Jowa-jowa ka ng gwapo at green flag pero 3 taon ka na ding kabado. May tiwala naman ako sa kanya, pero hindi ko talaga maiwasan na hindi mag-alala. Piruin mo, kada lalabas kami palaging may titingin sa kanya. Hindi ako natutuwa sa ganun. Loyal naman niyang si Elijah. Saka tingin lang naman yun. Ako nga, ang tagal ko nang hinihiram sa'yo yung boyfriend mo. Ayaw mo lang ipahiram sa akin. Sis, no. Sa akin ang boyfriend ko at hindi ko siya isi-share. Teka nga, maiba. Matanong ko lang, may nangyari na ba sa inyo? Ano? Asa ka pa. Para namang hindi ka namin palaging third wheel. Kung magtanong ka, parang hindi mo pa din kabisado ang rule ni Elijah. Bawal na kami lang dalawa. Bawal din mag-date sa hindi mataong lugar. Para daw makaiwas sa tukso. Buwe, kahit dirty talk, wala. Sus, pabasa ko man sa'yo buong conversation namin, wala ka makikita. Paano kung ovulating ka? Ayun na nga. Bessie, sa totoo lang, natitempt na talaga ako. 3 taon na. Legal na kami both sides. Saka alam ko naman na sa kasal din ito patutungo. Ewan ko ba dun? Bakit kasi hindi ikaw yung dumamoves, diba? Invite mo kapag walang tao sa bahay nyo. Tapos pag ando na siya, saka mo sabihin, ay, umalis na sila ng biglaan Hindi magugustuhan ni Elijah yun. Mag-aaway kami panigurado. Alam mo naman na gusto ko ng lalaking makakasama ko habang buhay. At sigurado na ako na si Elijah yun. Pero gusto ko na rin talaga siyang matikman. Gets na gets kita dyan, girl. At hindi kita masisisi na maramdaman mo yan. Napakayami naman talaga kasi ng jowa mo. Pero ewan, sorry Bessie ha. Hindi ko dapat pala binibring up sa'yo yung mga ganitong bagay. Pero anyways, para sa akin, much better siguro kung irespeto mo na lang yung paniniwala ni Elijah. Makakapaghintay naman yung exciting part at ang mahalaga, date to marry siya. Sa araw ng kasal nyo, for sure, plakda ka! Baliw ka talaga! Irerespeto ko siya pero mas okay sana kung hindi na niya ako respetuhin. Grabe talaga! Napakaharap mo! Ay, sige na Bessie, uwi na ako ha. Okay, ingat! Bye-bye! Dear love, ang hirap kapag gustong-gusto mong isang tao kasi I feel like I am walking on eggshells. Natatakot ako ma-offend siya, mainis siya sa akin or magkaroon ng dahilan para iwan niya ako. Regular naman kaming nagkikita every Sunday. Pero pansin ko na naging busy siya dahil bukod sa na-promote siya sa trabaho, ay naging busy din siya sa ministry. Hindi na ako nakatiis. Para na akong sasabog sa inis at hindi ko naman napigilan ang aking sarili. Becca, uy, may problema ba? Hindi mo man lang kasi ako kinakausap or malapit ka na bang magkaroon ng period kaya mo ko sinusungitan? Babe, hindi mo napapansin na nagiging busy ka na at hindi mo na ako napagtutuunan ng pansin? Ano to? 1 beses na lang talaga kada 1 linggo. Babe, tinatawagan naman kita lagi. Saka, continuous naman yung communication nating dalawa. But I still feel disconnected. Anong ibig mong sabihin? Becca, hindi na tayo bata. Hindi na ito yung katulad dati na marami pa tayong time sa isa't isa. May mga responsibility din naman ako. Sana naiintindihan mo yun. Para kasing magkaibigan lang tayo, Elijah. Ang tagal ko nagpre-pretend na okay lang ako, ganito lang tayo. What do you mean? Pakiramdam ko, hindi mo ko priority. Kakausapin mo lang ako kapag free ka. Paano naman ako? Paano kapag namimiss kita?
Paano kapag gusto pa kitang makasama? Tulad ngayon, 1 oras lang tayong magkasama para kumain tapos ihahatid mo na ulit ako sa bahay. I'm really sorry. Alam mo naman na may responsibility din ako sa ministry. Becca, akala ko ba naiintindihan mo ko? Ganito, gusto mo, after ko sa church, puntahan kita ulit sa inyo. Okay ba? Sigurado ka? Oo. After ng church, saka family dinner namin, pupuntahan kita sa inyo. Pero hanggang 11 p.m. lang ako magstay. Monday bukas, maaga pa ang pasok ko. Okay ba yun? Oh, sige. Oh, huwag nang magtampo. Nako, halika na. Hug na kita para mawala ng tampo mo sa akin. Hug lang? Kiss mo rin ako. Dito lang sa noo. At cheeks. Okay? Bakit bawal pa rin sa lips? Ay, you know the rules. Ang tukso dapat iniiwasan. Sige na, see you later. Ano ba yan? Sige, hihintayin kita. Okay, promise. Tignan mo nga naman tong boyfriend ko. Na hindi mo lang ako chinachat. Hindi mo lang ako ina-update kung nasa na. Mag-aalas 9 na ng gabi. Tawagan ko na nga. Kailan ka pa hindi naging 1 call away, Elijah? Please, sagutin mo yung tawag ko. Ay, mama na nga lang ni Elijah ang tatawagan ko. Anak, kamusta? Napatawag ka? Tita, good evening po. Pasensya na po kayo kung tumawag ako. Hindi po kasi sinasagot ni Elijah yung tawag ko tapos po, offline po siya. Nandyan po ba siya? Nako, si Elijah, bagsak na bagsak, nakatulog. After ng hapunan namin, sabi iidlip lang daw, pero eto, nakatulog na dito sa sala. Gusto mo ba gisingin ko? Ay, tita, hindi, wag na po. Okay lang po. Pasabi na lang po sa kanya na tumawag ako kapag gising na siya. Oh, sige anak. Thank you po, tita. Good night po. Good night. Tignan mo, tinulugan lang ako. Kung hindi ko pa talaga tinuwagan si tita, ibig sabihin maghihintay ako sa wala. Kakainis ka talaga. Bahala ka sa buhay mo. Di kita papansinin. Bessie, kanina pa ring yung phone mo. Hindi mo ba sasagutin? Ako sasagot nito. Hayaan mo lang yan. Sige na, mag-CR lang ako. Girl, isilent mo na lang kaya yan kasi na-imbear na ako eh. Nanonood tayo ng movie tapos ring. Bahala ka. Hello? Elijah? Mimi, nasaan si Becca? Kahapon pa kasi niya ako hindi kinakausap. Ayun, nasa banyo. Ay, ikaw pala tong tawag ng tawag kanina. At wala talagang balak sagutin yung tawag mo, no? May tampuhan ba kayo? Never naman kami nagkaroon ng away kaya di ko maintindihan bakit niya ako tinatrato ng ganito. Alam mo, puntahan mo na lang kaya dito sa kanila. Hindi talaga ako makakapunta ngayon. May trabaho pa ako bukas. Kakauwi ko lang din galing gym at pagod na ako. Matutulog na rin ako maya-maya. Eh, bakit naman? Mimi, bakit mo sinagot? Akin na nga yan. Becca, please mag-usap. Galit na galit, girl. Pinatayan pa talaga ng call? Alam mo naman na hindi ko kinakausap tapos sinagot mo pa talaga yung tawag. Sabi ko naman kasi sa'yo, nakakaasar yung ring, di ba? So girl, eto isplok mo na. Bakit mo ba ginaganyan yung boyfriend mo? Sinasabi ko sa'yo kapag yan nainis at hiniwalayan ka bahala ka. Eh, sinong hindi magagalit? Hinintay ko siya kagabi pero tinulugan lang ako. Eh di sana pinagising mo. Hindi naman niya siguro intensyon na paghintayin ka at makatulugan. Bakit hindi niya kayang pumunta dito? Kasi mas ginugusto niya na sundin yung sarili niyang routine kesa paglaanan ako o kami ng oras. Routine muna bago kanya harutin, chares. Naasar ka pa Eh, ikaw naman kasi, ginagawa mo pa rin mundo yung boyfriend mo. Oh, porket gwapo, matipuno, hindi ka nga lang binabastos. Chares. Ay ganito, mag-build ka na lang din ng routine mo. Magdagdag ka ng hobby. Ipakita mo na busy ka, ganun. Mahal ka naman ni Elijah. Huwag mo nang away-awayin at sungitan. Ang sabi nga niya, dati hindi mo naman siya inaaway ng ganito. Oh, di ba? Bahala siya. Kailangan mag-effort siya. Ay, galit na galit. Gustong manakit. Nakala ko ba? Tapos na ang menstruation mo mukhang... Isa ka pa. Manahimik ka nga, bakla ka. Babe! Ano? Babe, galit ka pa rin? Wait, where's Mimi? Kahapon pa siya wala. Akala ko 2 days siyang magsistay dito sa inyo. So ano?
Aalis ka na kasi walang ibang tao dito sa bahay. Kasi tayo lang dalawa. You know naman na hindi ako komportable na tayo lang dalawa, di ba? Elijah, yan pa rin ba yung iniisip mo? You know what? Hindi ko pa rin maintindihan kung ano yung kinagagalit mo. Hindi ka naman ganito dati. No. Dapat dati ko pa pinakita sa'yo yung totoo. At kung anong nararamdaman ko. Sana pala kapag naiinis ako, pinakikita kong naiinis ako. Kapag hindi ako papuro sa gusto mo, sana nag-voice out ako. Dahil ba ito sa hindi kita napuntahan last Sunday night? I'm really sorry. And you know, kung pinagising mo kay mama, pupuntahan naman kita agad. Ipagising kita. Di ako naman ang lumabas na inconsiderate sa mama mo. Sana nag-set ka ng alarm. Then kahapon, imbes na pinuntahan mo ako dito, hindi mo ginawa. Dahil nga nag-gym ka at pagod ka na. Mayroon din naman akong gagawin ngayon. Pero pinuntahan pa din kita. Kasi nga sinagad mo ng inis ko sa'yo. Kaya mo lang ginawa to. Pero kung katulad ng to nung dati na sasabihin ko na, okay babe, no worries. Okay babe, take your time. Wala. Hahayaan mo lang talaga ako. Beka naman, please. Sabihin mo sa akin kung ano ba talagang problema. Hindi yung ganito na parang pinahuhula mo lang sa akin kung ano ba ang dapat kong gawin. Pakiramdam ko hindi mo ako girlfriend. Para lang tayong magtropa, magkatrabaho. Kailangan laging nakaschedule lahat ng pagkikita. Tapos, bawal din na tayong dalawa lang. Walang affection. Walang intimacy. Really? Ganyan mo to tingnan? Yes. Becca, we both have our own lives. I'm not able to give you my world kung ako mismo hindi buo. Kaya I'm doing my best to focus on myself as well. If it's about intimacy, hindi ko kayang pilitin na gawin ang isang bagay na alam ko sa sarili kong hindi ko pa kayang panindigan. Na hindi pa ako ready. Hindi ready? Elijah, 3 taon na tayong magkarelasyon pero bakit ganon? Wala man lang nangyayari sa atin. Hindi ko naman sinasabi na kailangan laging may ganon. Pero kahit man lang kiss sa lips, wala. Kasi hindi naman dun lang nasusukat yung pagmamahalan, Becca. Hindi porket hindi kita hinahalikan araw-araw o walang nangyayari sa atin, hindi na kita mahal. Pero paano ko mararamdaman? Parang kaibigan lang talaga ako sa'yo. Ang dami mong excuse, workout, trabaho, family day, ministry. Pero pag ako na, laging may time check. Kasi gusto kong maging maayos ang buhay ko. Hindi ba dapat masaya ka na kasama pa rin kita kahit wala yung mga bagay na hinahanap mo? Elijah, girlfriend mo ako! Tama! Girlfriend nga kita! So ano? Dahil hindi kita ikinakama, dahil hindi kita hinahalikan sa paraang gusto mo, hindi na sapat yung mga effort ko. Girlfriend lang kita! Lang? Girlfriend lang? Becca! Baka mali lang talaga yung expectations natin sa isa't isa. You see, palagi kong sinasabi sa'yo na papakasalan kita balang araw. Na ikaw ang magiging priority ko sa future kapag naging asawa na kita. Alam ko sa sarili ko kung gaano kita kamahal kaya ganoon na lang kita inirerespeto. Ginagawa ko ang best ko sa trabaho, inaalagaan kong sarili ko para kapag iniharap kita sa altar, masasabi kong buong buo ako para sa'yo. Becca, mahal kita. Pero kailangan mong maintindihan kung ano ang lugar mo sa buhay ko sa ngayon. I'm really sorry. Pero ito talaga ang pinaninindigan ko pagdating sa relasyon. Hindi ko kayang ibigay yung mga bagay na dapat para lang sa mga mag-asawa. Hindi dahil ayaw kong ibigay sa'yo, pero dahil naniniwala ako na may tamang oras, may tamang lugar, at may tamang commitment bago ko gawin yun. Ayoko namang dumating yung araw na pagsisihan natin to pareho. Kaya pinipili kong maghintay. Kahit gaano kahirap para sa'yo, para sa akin, para sa ating dalawa. Dear love, unti-unti siyang lumapit sa akin at pagkatapos ay niyakap ako. Sa totoo lang, naiinis ako sa aking sarili dahil hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Para bang napaka-ungrateful ko pero may part din sa akin na naiisip kong baka hindi niya lang talaga ako ganun kagusto. Gusto ko lang naman ng assurance sa pamamagitan ng intimacy. Kasi pakiramdam ko talaga, hindi ako secured sa relasyon namin. Kaya kinausap ko ulit yung boyfriend ko patungkol sa nararamdaman ko.
himala. At binigyan mo ako ng oras ngayon. Babe, tama ka naman. Mayroon din akong pagkukulang. Binibigyan lang kita ng oras kapag may free time ako. At hindi ako naging intentional. Still, hindi ko pa rin talaga maramdaman ng security sa relasyong to. I feel like you are not that into me. Babe, napag-usapan na natin to, diba? And see, I even do this for you. Ano ba ang gusto mong gawin ko? Intimacy. Babe naman. Pagtatalunan na naman ba natin to? Umamin ka na kasi na hindi ka attracted sa akin. Beka, hindi yun sa ganun. Kala ko ba nire-respeto mo ang paniniwala ko? I'm a Christian, Becca. And what you want is really against my beliefs. Sobrang grabe ang effort ko sa relasyon na to para i-lead ka sa tama. Respeto ka. Pero hanggang ngayon, hindi mo pa rin pala na-appreciate ang pagpapahalaga ko sa'yo. Becca, listen. Seryoso ako sa'yo at sa relasyong meron tayo. Pero magkakaproblema talaga kung hindi tayo nagkasundo dito. Ano? Ituloy mo. Sabihin mo kung ano. Iiwan mo ako, ganun ba? Becca naman. Tama ako na naiisip, di ba? Iiwan mo ako. So ganun na lang yun, yung 3 taon. Sarili mo lang yung pinakikinggan mo. Ganoon lang din ba yun para sa'yo, Becca? Babaliwalain mo rin yung 3 taon dahil lang sa isang bagay na hindi ko pa kayang maibigay sa'yo? Masyado ka namang old school. Kung papakasalan mo naman ako sa future, anong kinakatakot mo sa ngayon? Hindi ako takot. Ayoko lang na mawala yung respeto natin sa isa't isa bago pa man tayo ikasal. At ayokong isawalang bahala na lang ang paniniwala ko dahil lang sa hindi ko makontrol ang sarili ko. Paano naman ako? Yung pangangailangan ko. Kahit anong pilit kong unawain, pakiramdam ko talaga hindi mo ako mahal na hindi mo ako ganun kagusto. Babe, don't say that. Mahal na mahal kita. Kaya nga ako lumalaban eh. Kaya ako tumitindig sa paniniwala ko. Dahil gusto kong sa tamang paraan ko mapatunayan sa'yo yung pagmamahal ko. Maniwala ka naman sa akin. Ikaw ang babaeng gusto kong iharap sa altar. Paano kung hindi na ako makapaghintay? Then, baka hindi talaga ako yung tamang tao para sa'yo. Dear love, ng mga sandaling yun, para bang sabay-sabay na nagtayuan ng mga balahibo ko. Tinitigan ko si Elijah, diretso sa mga mata niyang nababalot ng lungkot. Ngunit nananatiling matatag at seryoso. Sobrang bigat. Matagal ko nang hinahangad ang init ng yakap niya. Ang pagkakataong masolo siya. Matikman ang tamis ng kanyang mga labi. Ang sandaling kami ay maging isa. Ngunit alam kong malabo. Ramdam kong maaaring ikapahamak naming dalawa kung ipipilit ko. Doon ko tuluyang nadama. Mahal niya ako. Pero hindi sa paraang ipinaglalaban ko. At sa gitna ng katahimikang bumabalot sa amin, isang tanong ang paulit-ulit na sumisigaw sa aking isip. Hanggang saan ka ba dapat lumaban kung ang pinakamalaking hadlang ay ang mismong paniniwala ng taong mahal mo? Pero noon ko rin napagtanto, ang tunay na pag-ibig ay hindi minamadali kundi pinapahalagahan. Kapag totoo ang pagmamahal, handa itong maghintay. Dahil ang katawan ay pansamantala, ngunit ang respeto at tiwala ay panghabang buhay.